kabisyo, lahat tayo ay may kanya-kanyang silent battles, mga laban na hindi na kailangang isigaw dahil araw-araw natin itong pasan. Pero siguro, isa sa pinakamabigat na laban ay ang tahimik na dinadala ng isang nanay. Habang abala tayong kumakain sapag, siya naman ang tahimik na nag-iisip kung ano pa ang maihahain kinabukasan. Habang nagpapanggap siyang okay, gabi-gabi niyang kinukwenta kung paano pagkakasyahin ang kaunting pera para walang magutom sa pamilya. At ang mas masakit, madalas hindi natin napapansin na yung nanay na laging matatag para sa atin, siya rin pala yung pinakapagod, pinakapuno ng takot at pinakaubos. Mga sakripisyong hindi niya isinusumbat, pero unti-unti siyang dinudurog araw-araw. Masigurado lang na may maayos na bukas ang mga anak niya. Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata. At pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Sideline.